At ngayong araw na to, mga kaprobinsya, isa na namang simpleng recipe ang ating lulutuin. At ito ay ang Guisadong Repolyo with corned beef. Hello mga kaprobinsya! Welcome back to our channel Panlasang Probinsyana. At ngayong araw na to mga kaprobinsya, isa na namang simpleng recipe ang ating lulutuin. At ito ay ang Guisadong Repolyo with corned beef. Tara na, alamin na natin ang mga ingredients na kakailanganin natin sa pagluluto ng Guisadong Repolyo with corned beef. Cabbage, corned beef, garlic, salt, pepper, and seasoning to taste, onion springs. Mangangailangan din tayo ng mantika na ating gagamitin sa pag-isa. Tara na, umpisahan na nating lutuin ang ating Guisadong Repolyo with corned beef. Para umpisahan ang pagluluto ng ating Guisadong Repolyo with corned beef, tayo muna ay magpapainit ng mantika sa ating lutuan. Ayan, konting mantika lamang. Pag mainit na itong ating mantika, ilagay na natin ang ating bawang. Lagay na rin natin itong ating sibuyas. Okay na itong ating bawang at sibuyas, ilagay na natin ang ating corned beef. Ayan. Hahaluin lamang natin ito. Ang corned beef ay pwede po tayong gumamit ng kahit anong brand. Depende po kung ano po ang inyong gusto. Pwede po lahat yan. Ilagay na rin natin itong ating mga seasoning. Yan. Ayan, haluin lamang ulit natin. Ngayon naman, ilagay na natin itong ating repolyo. At hahaluin lamang ulit natin. Ayan. Ayan, pagka nahalo natin ito, tatakpan natin ng mga 1 minute. At pwede na natin kainin maya-maya. After 1 minute, ito na ang ating repolyo. Ngayon naman, ilalagay na natin itong dahon ng sibuyas o spring onions. Ayan. Tapos, hahaluin lamang ulit natin. At, mag-antay lang tayo ng mga 30 seconds to 1 minute. At ready na itong ating Guisadong Repolyo with corned beef. Okay na itong ating Guisadong Repolyo. Atin na itong iserve. Ayan. Napakadaling lutuin. Tapos masarap pa, 'di ba?
At ito na nga po mga kaprobinsya ang ating Guisadong Repolyo with corned beef. Pero bago natin ito tikman, gusto ko lamang i-shout out ang mga YouTube channels na nag-join ng ating channel membership. I just want to say thank you and shout out to my channel members. Panlasa Super Treats, Jojo Abit, Jessie Jewel, Jel's World, Macam Photography, by Ian Vlog, Poland Music and Vlog, Arya Explores, Panlasa Combo Treats, Akoben Mom, Olivar Fambam, Fudge Bar, Bistak sa Korea, Kisser Family, Rose Ramos, Nari Kim, Marie's Vlog UK, Panlasa Solo Treats, Xtoper Vlogs, I'm Kaiser Vlogs, DNSPH, All About Shy, Shello Boom, Gems TV, Emmeline O Vlogs, J.O. Van Ostayan, World Icon TV, Mestro Melchor, Christian Alvaro Gamings, My Gobs HK Vlogger, Wannabe, Yurika Tanaka, Lailin's Vlog, Aldren Comeros. Gusto ko ding i-shout out at special mention ang aming anak na si Sid Amiel na laging nakasubaybay at nakaabang sa ating mga videos. Thank you very much anak, and we love you so much. Ngayon naman, atin na itong titikman. Ay! Yay! Simpleng ulam, pero sarap. Sarap! Kaya naman mga kaprobinsya, kung nagustuhan nyo ang ating video na to, please leave comment, please like, at kung bago kayo sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-ring na din ang ating notification bell para manatili kayong updated sa mga susunod pa nating recipes. Maraming salamat mga kaprobinsya!